Hello mga kaminang! Magluluto tayo ngayon ng lumpia. Medyo ibang klase nga lang itong lumpia na lulutuin natin ngayon. Familiar naman tayo lahat dun sa ating lumpiang Shanghai, di ba? Pero yung lulutuin natin ngayon ay yung aking version ng Vietnamese fried spring rolls. Pero bago natin ito umpisahan, kung hindi ka pa nakafollow o nakasubscribe dito sa ating channel, i-click mo na yung subscribe button pati yung notification bell para updated ka sa ating mga future recipes at doon sa ating i-upload na videos. Tara, samahan mo na ako sa aking kusina at magluto na tayo. Welcome to Minang's Kitchen! Para sa mga ingredients na gagamitin natin, umpisahan natin sa pagbababad ng ating sotanghon o yung ating vermicelli. Ganon din yung ating dried wood ear mushrooms o mas kilala dito sa atin sa tenga ng daga. Warm water yung gagamitin nyo dyan ha na pambabad. At habang nakababad yan, i-prepare naman natin ibang ingredients. Mag-mince tayo ng garlic at ng shallots. Kung hindi naman available yung shallots, yung regular onions na lang yung gamitin natin. At ito namang ating carrots, hihiwain natin to ng pa-strips at manipis. So ito na yung na-hydrate natin na mushrooms. Hihiwain lang din natin yan ng maninipis. Ito naman yung sotanghon na binabad natin kanina. Gugupitin nyo yan ng maliliit. Siguro mga 1 to 1 and a half inches yung haba. And after natin dyan, yung sunod naman natin gagawin ay pagsasama-samahin natin yung lahat ng ingredients. Sa isang bowl, ilagay yung ating ground pork, yung ginupit-gupit nating sotanghon, hiniwa nating carrots, at maglalagay din tayo dito ng toge o bean sprouts, at yung hiniwa nating mushrooms. At ilagay na rin natin yung ating minced onions and garlic. Titimplahan na din natin itong ating mixture. Maglalagay tayo dito ng Thai patis. Kung wala naman Thai patis, regular patis na lang ilagay. At kung regular patis yung gagamitin ninyo, bawasan ninyo ng kaunti yung asin. Magsasama din tayo dito ng ground white pepper. At kung wala namang white pepper, i-replace nyo na lang ito ng ground black pepper. At maglalagay din tayo ng asukal. Itlog nga din pala para pang-bind. So nailagay na natin lahat. Ang susunod, hahaluin natin ng maigi itong ating mga inilagay. So kapag nahalo na natin yan at sigurado na tayo na pantay na yung mga gulay at saka mga papalasang inilagay natin, punta na tayo sa susunod nating step. Ready na tayo magbalot ng ating mixture. Yung balot na gagamitin natin dito ay rice paper, which is readily available naman ito sa mga supermarkets and groceries. So para magamit natin ito, kailangan natin itong basain. May instructions naman na nakalagay dun sa balot ng ating rice paper. Ilulubog natin yan sa tubig para lumambot. Warm water yung gagamitin natin. Ito yung isang technique pero meron akong ituturo sa inyo na ginagawa ko. Gumagamit ako ng damp cloth. Pagkatapos, yun ang ipupunas ko dun sa rice paper. Pupunasan ko yan ng magkabilang side para mabasa yung rice paper. Ito yung technique lang na ginagawa ko pero pwede nyo naman hindi yan gayahin. Kumuha kayo ng spoonful ng ating mixture at ilagay dito sa ating nabasang rice paper. I-form nyo yan ng parang log. Parang gumagawa lang tayo ng ating lumpiang Shanghai. Pagkatapos, titiklopin natin or tutupiin natin yung magkabilang side. Medyo kailangan mabilis yung paggawa natin kasi pagka hindi, lalambot ng husto yung ating wrapper, mahihirapan tayo sa pagbibilot nitong ating spring roll. At yung sa pagbibilot natin, as much as possible, very close, siksik at hindi maluwag yung magagawa natin. Ulitin lang lahat natin yung mga prosesong ginawa natin hanggang maubos na natin yung ating mixture. Ito mga kaminan, tignan ninyo, hindi masyado malambot yung ating rice paper, kaya maganda yung ating pagkakabalot, diba? Once natapos na natin yan lahat, ready na tayo magprito. Buksan yung ating kalan sa medium flame. Gagamit ako dito ng wok para medyo malalim. Naglagay na rin ako ng mantika. Para malaman natin ready na yung ating mantika, gamit tayo ng chopstick at kapag nagbubbles na yan, ibig sabihin ready na. Ilagay natin dahan-dahan yung ating spring roll sa ating mantika. Suggestion ko, 3 to 4 pieces lang yung ipiprito natin at a time. Sa umpisa ng pagpiprito, yung rice paper ay medyo matikit. Kaya suggestion ko, ganyan lang siya kadami para hindi magdikit-dikit at masira yung rice paper natin habang piniprito ito.
Kung sakaling nagdikit-dikit ay dahan-dahanin niyo na lang yung pagtanggal. Tapos habang nagpiprito, may makikita kayong medyo nagbabubbles dun sa ating wrapper, okey lang yun. Puwede niyo naman siyang putok-putukin. Ipiprito siguro natin ito ng mga 6 to 8 minutes. Ito yung ating first fry. Ito-double fry kasi natin ito para mas malutong. Itong ating spring roll na 'to ay puwede natin 'tong itago. So, yung first fry, hanggang diyan lang siya. Papalamigin niyo 'yan pagkatapos itago niyo 'yan sa ref or sa freezer kung medyo matagal niyo pa siya bago kainin ulit. Galing sa freezer, ito tapos iprito. O 'di ba, meron na kayong ready na snack or meal. Pagkatapos natin 'yan maiprito, ilagay niyo 'yan sa strainer para tumulo yung excess oil. Same process lang yung gagawin natin dun sa mga natitira pa nating spring rolls. Kapag natapos na natin yan lahat, palamigin nyo muna saglit bago natin i-double fry. Sa ating pagdo-double fry, kailangan nasa medium-high flame yung ating kalan. Prito natin yan ng mga 2 to 3 minutes o kaya pag nakita nyo na crispy and crunchy na yung balat ng ating spring roll and medyo brown-brown na siya. At kapag okay na yan, alisin na natin yan sa mantika gamit yung ating strainer para tumulo pa yung excess oil. At pwede na natin itong iserve. Ito na ang aking version ng Vietnamese fried spring rolls. Best serve din ito ng kanilang dipping sauce na Nuoc Cham. Lalagay ko na lang sa ating card yung paggawa nitong kanilang dipping sauce. At syempre with lettuce and other herbs. Okay, kain na!